Yun, bumanat na naman mga idol. Talaga naman. Oh. Walang kaumay-umay. Kagigising ko lang, ako isusundo sa anak ko at saka sa misis ko. Ayun po, kung sa Pilipinas ay reklamo ang tao sa sobrang init dahil Kwaresma na, dito naman walang kaumay-umay ng snow. Papahinga lang ng mga ilang araw tapos babanat na naman. Malakas ang hangin. Kanina maganda ng panahon eh, pero may konting lamig pa rin. Hanggang bukas na naman yata itong ganitong panahon. Sigurado bukas magpapala na naman. Ayan, try ko lang dito yung ano. Ayan po, kumusta naman po ang panahon dyan sa Pilipinas? Balita ko ay napakainit na naman. Mag-iingat po tayo palagi. Kumusta po eh? Susunduin natin sa mama ko. Yun o, mag-Jollibee muna. Sa Jollibee, bida ang saya. Medyo madulas. Check po yung paghugas ko ng sasakyan ko kahapon ah. Bumanat naman ang snow ulit ngayon. Dito na tayo sa Seven Oaks Hospital. Susunduin natin ang ating, sabi nila ay mahal na reyna, sabi ng mga vlogger. Susunod sa mahal na reyna. Where are you? Yan po, mag-shoutout ka muna. Palarina. Sabi na mga vlogger, mag-shoutout ka muna, mahal na rin na. Ang next natin susunduin ay ang aking anak naman na panganay. Tandaan natin siya doon sa 7-Eleven. Pasakay pa lang daw siya ng bus eh. Nandito naman tayo sa kabilang side ng Philips. Pabalik na tayo sa bahay at ating dadaanan yung ating isang anak. Hindi ngayon masyado malamig, -4 lang. Kaya medyo nagpi-freezing rain. Pagkat pa tayo. Mahal bang pagkain dyan? Yung lalaki. Tumaya muna ako sa loto oh. Baka swertehin tayo. Diba yung lalaki nila ng puto? Tumawid na. Hindi siya dyan nakasakay. Hi, malamig.
Dito na tayo sa bahay. At talaga namang makapal na ulit. Ito, kailangan ko munang palahin to kasi para hindi kumapal bukas ng umaga. Ay, tuloy-tuloy pa rin ang pag-snow. Okay. Pag ito hindi ko pinala ngayon, bukas, kapal na nito. Baka malate ako sa trabaho kaya utay-utayin ko na ngayon. At yan si Tutoy, oh. Yun, tinulungan ako ni Tutoy. Good job, Toy. Padaanan mo lang. Bukas na rin yung iba. At yan po. Medyo malinis na. At least nababasan. Tingnan naman natin ngayon yung ginawa ni Tutoy. Pwede na yan, Toy. Bukas na ulit. Ito, ito. Ito, tira mo ito. Ano? Diyan po ang sitwasyon ko dito ngayon. Sa Winnipeg, Manitoba. Taas na ulit ang snow. Taas na ulit. Okay, maraming salamat po sa panonood. See you in the next video. Thank you. Bye-bye.